Ito ating nilutong sayote. Kapag luto ng ganito, maganda kaya. Ito ba'y sinusubaybayan niyo? Would you dance? Oh, magandang araw sa inyo mga kaibigan. Narito akong muli para ipakita ko naman sa inyo ang recipe natin na sinigang na pork ribs. Ito ang mga ingredients ng pork ribs. Pork, gabi, spinach, okra, lemongrass, sibuyas, salt, tomato, and Cuban pepper, and 1 envelop na tamarind powder. Ayun, Okay. ay yung broth nakalimutan mo natin. At broth. Oh, Okay. O, ito, umpisahan na natin. Nagpakulo na kasi ako ng tubig. Dahil kasi, kaya ako nagpakulo ng tubig, gusto kong maalis yung bula ng karne. Alisin natin ang bula ng karne. yun yung parang may mga dugo-dugo siya, yung parang, oo. Ayan. Sige. Tatakman muna natin. Ayan na. Gumulo. Ay, sasama pala natin ang lemongrass dito. Para yung maalisan na. Ayan. Ngayon, tayo naman ay magtitimpla sa isang kasirola rin para sabay na rin maluto pagluto na yung ribs, yung pork ribs. Lalagay natin itong broth. Tapos lalagay natin ang asin, isang kutsarita. Lalagyan natin yung sibuyas, sili, kamatis, itong powder. Ngayon, pakukulaan natin ito maging maayos. Okay. Ayos na ang ribs natin, ang pork ribs. Sali na natin sa kabilang kaldero. Ito, naisaling ko na yung ribs. Lalagay na natin ang gabi. Hahayaan muna natin ng lumambot, saka natin ilalagay ang spinach. Ito, buksan na natin at sigurang para ito, okay na. Lalagay ko na itong lalagay ko na yung okra. Sasabay ko na rin yung spinach. Isang kulo lang ito. Wow, ang sarap, ha? Isang kulo lang ito. Ito, ayos na. Luto na ang ating sinigang na pork ribs. Oh, sarap. Ito, sinigang natin na pork ribs. Tapos na. Napaka ganda at masarap kainin. Wow, nagugutom na nga ako eh. Okay. Mga kaibigan,
Tapos na ang ating pagluluto ng sinigang na pork ribs. Naasahan ko na panonoorin nyo ang aking mga niluluto para ako'y laging inspirado sa pagluluto. O sige. Bye-bye. Hanggang sa uli.